Parang feeling ko ang linis, tas parang nabatak yung feeling. Yung mga lubog-lubog sa face. Itong derma roller or face roller naman ang para sa'yo. Yung collagen, na iaangat niya yung mga parts na lubog sa face mo. Gamit din ito sa stretch marks and even sa ating ulo kasi ginagamit din siya to treat hair loss. Ang galing, di ba? Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, may i-share ako sa inyo ng mga skincare devices para ma-level up ang inyong skincare game. Kung gusto niyo malaman kung ano ang mga ito, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So meron akong dalawang skincare devices na i-share sa inyo ngayon. Kaya iiwanan ko na lang dito sa timestamps yung mga numbers para ma-move nyo na yung video doon sa gusto nyong panoorin na section. Iiwanan ko rin sa description box below yung mga different chapters ng video na ito para ma-move nyo na lang siya kung saan nyo gustong panoorin. Simulan muna natin doon sa device na pwede for all. Ito yung tinatawag na Sunmay Facial Cleansing Brush. Iiwanan ko na lang din sa description box below kung saan nyo pwedeng makuha yung mga products na babanggitin ko. So katulad nga ng pangalan niya, itong facial cleansing brush na to ay meron siyang vibration. So kapag pinindot nyo siya, nanginginig siya. Para saan nga ba ito? So, itong brush na to, meron siyang mga soft silicone bristles and ito yung dumidikit sa mukha mo with the vibration. Kaya nakakatulong siya para mas ma-deep cleanse mo kapag ikaw ay naghihilamos. Mas maganda yun na idudulot niya compared sa kapag kamay lang yung ginagamit natin na pang-rub sa ating skin. It is also implanted with negative ion which can promote blood circulation and metabolism while cleansing and massaging. So, ang nagagawa niya, nare-reduce niya yung pore size, nakaka-remove din siya ng dirt and oils, and kapag may makeup ka, mas nakakatulong siya para sigurado ka na natanggal mo lahat ng makeup mo sa face. So, itong Sunmay na to ay rechargeable. So, kasama doon sa package na makukuha nyo is lalagyanan siya para pwede nyo siyang dalhin kahit saan. And also yung cord para ma-charge nyo siya. So, paano nga ba ito ginagamit? So, first, syempre, babasain nyo muna yung face nyo and gamitin nyo yung facial cleanser na lagi nyong ginagamit. So, ako kasi, ang ginagamit ko is from Lana PH na gentle cleanser nila. So, hindi siya mabula and unscented din siya. Pero ito talaga hiyang yung balat ko. So, ngayon na meron ng gentle cleanser ang aking face, sisimulan ko na yung paggamit nitong massager. Once you press the middle, magsa-start na siyang mag-vibrate. Meron siyang minus and plus sign sa gilid. Ibig sabihin, mas lumalakas yung intensity ng vibration. Depende sa gusto nyo. After 20 seconds, magpo-pause siya siguro mga 1 second para i-indicate sa'yo na kailangan mo na siyang ilipat sa susunod na area ng face mo. So, ginagawa ko is I go around my face. So, one side muna and then pag nag-stop na siya, lilipat ako sa susunod na part. And then, pag nag-stop uli, lilipat ako sa next part hanggang sa magawa ko siya sa buong face ko. So, while doing this procedure, mararamdaman mo na parang nanginginig yung skin mo and talaga nakukuskus siya ng bristles. Pero huwag kayong mag-alala kasi soft yung bristles niya and gentle naman siya kapag binabrush mo na siya sa skin mo. So, kapag nagawa mo na siya sa buong face mo, magsa-stop na rin siya ng kusa at ibig sabihin nun, tapos na ang treatment. Once done, you're going to rinse your face and i-dry mo na siya with a towel. Right after using this brush, mararamdaman mo na parang na-stimulate yung dugo mo sa mukha. Parang feeling ko ang linis, tas parang nabatak yung feeling. Pero dahil lang yun, na-stimulate yung dugo mo and maganda yung blood circulation sa face. You can proceed with your normal skincare routine after this one. Dinagdag mo lang talaga siya sa paghihilamos na part. Pero ako, nagdagdag na rin ako ng vitamin C after using this one. Itong vitamin C nila, hindi siya malagkit. Mabilis siya actually na-absorb ng skin ko. Kaya after ko siyang ispread sa skin, ita-tap-tap-tap ko na siya. And after a few minutes, tuyo na rin siya. Nakakadagdag din yung vitamin C na kapag nilagay mo siya sa face mo, para rin siyang parang na-stretch yung face mo, para kang na-facelift pero hindi naman. Meron din ako actually video explaining what vitamin C does to your skin. So, iiwanan ko rin dito sa info box sa taas yung video tungkol doon para mapanood nyo ano nga ba ang natutulong na vitamin C sa face.
Okay, kung ikaw naman ay merong mga acne marks or yung mga lubog-lubog sa face dahil sa mga matitinding acne, itong derma roller or face roller naman ang para sa'yo. So, itong derma roller na ito is a device with many needles. It creates controlled wound or micro-injury sa skin. So, kailangan kasi ng skin injury para ma-stimulate yung collagen sa balat natin. So, sa healing process, yung collagen na iaangat niya yung mga parts na lubog sa face mo. In simple terms, susugatan niya yung mukha mo para gumanda ka. Legit talaga na effective ang mga derma rollers, pero kailangan mo siyang magawa ng tama para makapag-stimulate at mag-produce ng collagen yung skin mo. Bukod sa face, ginagamit din ito sa ibang parts ng katawan like sa stretch marks and even sa ating ulo kasi ginagamit din siya to treat hair loss. Alright, so bago mo siya gagamitin, i-disinfect mo muna yung device sa 70% na alcohol for 5 to 10 minutes. Kailangan kasi sterilize siya bago mo siya i-apply sa iyong face. So guys, hindi mo pwedeng i-share ang derma roller mo sa ibang tao. Kapag nagamit mo na siya sa skin mo, sa'yo lang siya. The best time to use it is during nighttime kasi wala ka nang gagawin at matutulog ka na lang. So makaka-rest yung skin mo. Wash your face with a gentle cleanser bago ka mag-start ng derma rolling. Hindi mo kailangan gamitin ito sa buong mukha mo ha. Magpo-focus ka lang doon sa mga problem areas mo and hindi rin siya pwede lalo na kapag ikaw ay merong active na mga acne, yung mga nakaangat talaga, or even mga bumps sa face. So, paano nga ba siya gagamitin? Parang gagawa ka ng asterisk dun sa face mo. Magsa-start ka sa horizontal 6 to 8 times, and then vertical 6 to 8 times, and then dun sa diagonal na dalawang sides, 6 to 8 times din. Huwag mo masyadong didiinan kasi ito ay makakakos ng mas malalim na sugat at matagal ang healing process. Medyo light-handed ka lang dapat kapag niro-roll mo at pakiramdaman mo rin kasi kapag nasasaktan ka, medyo iangat mo siya at bawasan mo ng pressure. I-roll mo siya in one direction only, kunwari going up, and then itaas mo siya, and then go back down, and then up again. Huwag mo siyang i-roll back and forth kasi mas makakakos ito ng mas malalaking sugat at para kang kinalmot. Iwasan mo yung mga sensitive parts ng face mo like yung sides ng mouth and also yung under eye area. After this, huwag ka maglalagay ng kahit ano ng mga strong skincare products like toners or moisturizers. Hayaan mo muna yung face mo overnight na wala kang ipapahid. Yung iba actually, naglalagay sila ng vitamin C right after the treatment kasi nga open wound yan, so papasok talaga kagad yung ilalagay mo. Pero yung iba naman, iniintay muna nila yung overnight and then paggising, tsaka na lang sila nag-a-apply ng mga skincare nila. Do this procedure with an interval of 7 to 10 days or whenever your skin is fully healed. So, pag wala ng mga redness or peeling or any itchiness, tsaka mo lang siya uulitin. Yung iba naman, ginagawa lang siya once a month, lalo na kapag hindi naman masyadong problematic ang skin mo. Marami actually sizes itong derma roller. Iiwanan ko na rin sa description box below yung link kung saan nyo pwedeng mabili ang mga ganitong devices. The following day, feeling mo sobrang glowing ng skin mo, pero dahil ito ay medyo magapa dahil doon sa mga little punctures sa face mo. So, wait for 2 to 3 days para makita mo talaga yung result niya. Pero kung yung face mo maraming mga problem areas, be patient lang and give it some months bago mo makita yung result. Bukod sa derma roller tsaka sa massager, meron ding ibang mga products na ina-offer ang Derma Roller Philippines. So, meron sila nitong moisturizing cream nila na caviar extract and meron din sila na lemon soap. So, kung gusto nyo rin itry itong mga products nila, iiwanan ko na lang sa description box below yung mga links. So, that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye!